guys, nandito na tayo sa Lingayen Beach. Kaya ay Lake Valley Beach. Yan, nandito na tayo. Yung beach natin na ano. Yan. Yan, kung makikita nyo guys. Napakalawak po siya. Yan guys, nakikita nyo. Makikita nyo ba guys yan? Bago tayo ng beach. Ayan, kitang-kita nyo guys. Makikita nyo po ba guys? Ayan guys, nakikita nyo guys. Doon tayo sa ano? Basta walang tao. At walang maingay. Maingay na yung speaker ko. Pero pag sa hapon to maganda. Makikita nyo yung araw doon, no? Lulubog yung araw doon, sunset. Ayan guys, sarap na ang timoy ng hangin. Lakas. Parang lumag-lumag ang daan. Ay butas-butas. Lakas ng hangin. Ganda ng daan dito, parang haba ng rekta niya. Napakahaba. Street light. Tayo sa meron din siyang resort. Ayan guys, dito tayo para medyo malilim. Ayun, sakto para yung motor natin ay hindi maalawan. Ayan. Ayan guys, dito na tayo sa dagat. Kumuha lang tayo ng kunting video. Ayan guys, kita nyo na yung dagat namin dito. Yan. Ayan, kukuha lang tayo ng konting video. Ayan po.
Pangasinan. Lingayen Beach. Guys. Pagkahapon maraming naliligo yan, lalo pag pesta ng dagat. Maraming naliligo po yan. Nakikita niyo po yan. Ang lawak po talaga, napakalawak. Ayun o. Napakalawak. So ayan guys. Bali, uwi na ako. Napanalang pa ako dito. Saka yan yung yung motor ko yan. Si Sniper P. Yan yung motor ko yan. Yan yung aking motor. Yan yung result ng Lingayen. Yan din dyan. So yun guys, yan po yung aking Sniper 150.